Manyaw siya, Senator Bam Aquino king Malacañang na ideklarayeng national emergency. Bang mas epektibong apakibatan ng krisis king presyo ng laro at pamagtas daring manimunang panyalwan. Agpangking senador, sasapat ang kasalukuyan na national energy emergency uling limitado iti king monitoring ng oil supply at alang upaya para magpatupad price ceiling o price freeze. In a national emergency, pwede mag-trigger ang price ceiling. In a national energy emergency, hanggang monitoring lang tayo. Is that correct? King hearing ng Senate Protect Committee, diretsa ang question ng senador, ing economic managers ng bansa at dinikdik na antimo makatali agamat ng gobyerno king kasalukuyan na seta. So you need to call a full state of national emergency to have a price freeze at hindi yun ang tinawag natin. Ang tinawag natin, national energy emergency. Bago pa po nangyari yung gera, pakiramdam na maraming tao, mataas na yung presyo ng bilihin. Suddenly, in 1 month's time, ang laki ng tinaas ng presyo ng diesel at gasolina. Dinikdik na mo naman ng domino effect king pamagtas ng presyo ng diesel at gasolina na agad mitutod kay presyo ng pamangan. Personally, palagay ko po at palagay siguro ng marami ko sa amin, kulang pa dahil ang hinahanap rin ng taong bayan, hindi magtuloy-tuloy yung pagtaas ng presyo sa mga palengke, sa supermarket, sa grocery. Babala na po ng Department of Agriculture, posibleng mitas king hanggang 100 pesos ang presyo ng karni at manok nung alang mas malawak ka intervention. Pinuntunang Aquino na malino ing EO110 nung malyari din gamitan ng LGU karelang emergency funds para king tambing asahup kareng constituent. Alam ko may kanya-kanya kayong mga responsibilidad, pondo at lahat, but we need to have a consolidated approach here. No? Posibleng nagdodoble yung tulong o posibleng akala natin nasa kabilang listahan, yun pala wala sa listahan. We need to have a consolidated approach here, no? Manyaw siya iting meto nga consolidated approach. Banga sigurado ing 230 billion pesos sa pondo ng gobyerno masali silang midake kareng drivers, mga lating magnegosyo at alwa pang sektor na alang duplication o malakwan. Libutan ding tensyon king Middle East, sinabi ng Aquino na posibleng mabot king $120 ing presyo ning krudo kada barilis. Meto nga sitwasyong agpangkaya, mo issue ning supply nune survival. Dagdag na pa, lalam ning national emergency, malyarian tambing nga masuspendi ing 12% VAT king petrolyo na posibleng magpababa king presyo king 14 pesos hanggang 15 pesos kada litro. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, susuyo.